Alam mo, kung may naiinggit sa'yo, hayaan mo. Kung may naninira sa'yo, huwag mong pansinin. At kung minamaliit ka, huwag mong patulan. Hanggang dyan lang naman ang kaya nilang gawin sa'yo. Kaya ikaw, mag-focus ka lang sa goal mo. At kapag nakuha mo na yung mga pangarap mo, be humble. Balang araw magkikita ulit kayo. Malayo na narating mo. Samantalang siya, nandun, naninira pa din.